Wah! Oh! Kaban! Ayan! Hi mga kaban! Hello mga kaban! Hi mga kaban! Hi sa mga kabang station! What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? In today's video, andito tayo ngayon sa Santa Maria, Davao Occidental kasi tayo na-imbitahan ni Vice Mayor Josephine Mariscal sa kanyang oath-taking. At the same time, maya-maya pupunta tayo ng Little Boracay. So guys, merong Boracay sa Davao. Pumunta natin dito. Ayan, so dalawang van ang nirent nila guys. Yun, at saka ito. So, dito kami. Hi Rainbow! Kanong and bukid. Ayan, so ready na ang lahat guys. Yan yung banda. Yung mga pulis, doon yung stage. Naantay na namin mag-start yung club. Pero fiesta! Kain na tayo! Dahil malamig ang aircon, magpainit tayo sa sun. Ayan, bababa kami guys. Ayan, nakakulay na kami ngayon. Going doon sa stage. O, di ba nakalinya kami? We're being escorted with a PNP Santa Maria. Ayan sila. Nice po. Ito yung combat shoes niya. Workaan siya ba? Today is the oath-taking of our Vice Mayor Josephine Mariscal of Santa Maria, Davao Occidental, together with the other constituents. Pasukan na! Magiging abala na naman ang mga guro at estudyante ngayong school year. At sa unang araw ng klase, tingnan bilang Mayor sa lungsod Santa Maria,
Davao Occidental. Davao Occidental. Please raise your right hand. Ako si Josephine Mariscal, nanahalal sa katungkulan bilang nahalal sa katungkulang bilang Vice Mayor ng Santa Maria, ng Davao Santa Occidental. Maria, Davao Occidental. Ay 5, 4, 3, 2, 1. Token of appreciation to my uncle, outgoing Vice Mayor George Pasis Mariscal. Call, you are the undefeated Vice Mayor. I will give you this token in recognition and appreciation of your dedication. And that's everything. Masyadong mainit ito. Grabe. Init kayo. Para mga teachers na sila, no? Mga teachers. Diba? Congratulations, guys! Guys, ang mga mayor ba? Ano ba? Yung first day, araw ng Santa Maria. Congratulations, guys! Congratulations sa yung 51st araw ng Santa Maria! And so, papasok na kami doon sa Municipal Hall kasi sobrang init dito, guys. Grabe! Ang ramig na. Makita siyang may matay sa loob. Sa labas. Manager. Yan, so kain na kami, guys. Sina. Ayan. Diba? Ay, sina, pero, Ako lang tanong. Teka, George. Marami na bibili sa magating. Matya, paano? May mga bets man yan sila, Tete. Kahit ka. Hello? Ben, your favorite. Ayan, so parting ways kami going to Little Boracay, guys. So, ayan guys, on the way na kami sa Little Boracay, pero hindi ako maliligo kasi ako ay o diba? Da! Walang kanin. Sina ka mo da! O diba? Ayan, so on the way na kami sa Little Boracay. Kapa, may sarado! Oh! May sarado! Oh! Ayan, nasa Little Boracay na kami, guys. So, check-in na muna kami doon para maglagay ng gamit. And then, maglalakad-lakad tayo doon. So, white sand ng beach. Hi, Ben! Halina! Lami. So, bongo. Yummy! After extra lang, ako din ikot ko na kung ito na yung kaya. Bakit? Yummy. Order ka yan? Order ka yan?
Meron po yung crowd. What do you call that one? Sheena. Wala ka. Ay, recording. Hi. Ay. Ito yung kinain namin kanina. Dami. Okay lang. Ayun po. Welcome to Little Boracay. Ayan, ang ganda. Super. Diba? Ito yung napuntahan namin last time. Napunta kami ng Malita Dives. Nag-stop over kami sandali dito. Ayan, para talaga siyang Boracay. Look at the sand. This is located at Santa Maria, Davao Occidental, Little Boracay. Room rate starts at 3,000 pesos. Ayan. Ayan, yung mga cottage na maliliit, that is 275. Overnight no? Overnight. 30 pesos ang entrance fee. Uy, door to door na kayo ha. Ayan, so kami ay uuwi na. Bye! Wow! Ayan. Ayan, so pauwi na kami. Bye-bye! Paalam, Little Boracay. Manang. Bye, Manang! Thank you! Ayan, so dumaan kami sa Merce, guys. Ito yung pinakasikat na pasalubong center sa Vigo City. Ayan, bumili kami ng foods. Ayan, nasa Gmall na ako, guys. Puntahan ko lang sila Gian. And then uwi ako sa bahay kasi kailangan ko magpahinga para makapag-edit ako ng bagong video for tomorrow. Kadayawan, kasaulugan, Don Ice. Ha? Yun na. Yun na. So ayan, nasa bahay na ako, guys. Nag-edit akong vlog and i-close rin yung vlog today, and I hope nasiyahan kayo sa vlog namin and always have your family. Bye, guys. Bye. Bye-bye guys. Kanta. Bye-bye guys. Kanta. Kung bakit. Ramba, bakit umalis lagi sa bakit namin to ilalim ng puti ilaw dadilaw sa buwan. Bye. Bye.